pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Nagmamariwana na nga si Dexter ng bababae pa. Feel good morning, Uncle and Tita. At sa lahat po ng suking tagapakinig at taganood ng programang Mga katas ng nakalipas. Hello po. Pampaalis ko po kayo ng stress. Salamat po kasi kahit papano nakakalimutan ko pansamantala yung mga problema ko kapag nanonood at minsan sa Spotify naman ako nakikinig. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Cheska. Single po from Quezon City. 3 years ago ay galing po ako sa isang napaka-toxic na relasyon. Sobrang minahal ko po si Dexter. Kaso, ba't ganun? Pag mahal mo yung tao, sobrang mahal mo yung tao, sobra ka rin niyang sinasaktan. Matalino naman po siya at maabilidad. Kaso, iba ang impluwensya sa kanya ng barkada niya. Nagmamariwana po sila. Siyempre, pinsan ng pag-aadik ang bababae. Noong mga panahong yun po ay buntis pa ako, 4 na buwan. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano? Umuwi ka pa? Ano? Umuwi ka pa? Dexter? Kita mo buntis yung Pwede tumigil ka. buntis yung partner mo. Ano? Pwede tumigil ka. Tambulan ang mata mo. Dexter? May sore eyes ako. Dexter? Nagmamariwana ka na naman? Marijuana? Nagdadamo ka na naman? Bunga mo ha. Bunganga ako pero ikaw ginagawa mo! Bunganga ako lang! Pero ikaw, sinasabuhay mo! Ano ba't ang dami na namang cookies dyan? Saan ka na naman nag-order yan? Alam mo, isusubok ko kung saan nagpapadeliver kayo niyan ha? Ayaw mo tumigil? Ayaw mo ba tumigil? Ha? Ayaw mo ba tumigil? Ha? Ano? Ha? Pinapakilaman ba kita? Dexter, asawa mo! Pinapakilaman ba kita? Wala kang paki sa akin! Wala kang paki sa akin! Buntis akong tao! Ay! Sige! Ituloy mo! Ituloy mo! Ituloy mo! Sige, patayin mo na ako! Patayin mo na ako! Ano bang kulang sa'yo, ha? Nagmamariwana ka, sasaktan mo ako! Ano pa? Ha? Ha?
Alam mo, hindi mo alam na nang bababae ka? Ayan. Akin yung Alam mo. Bitawan mo yung cellphone ko. This is akala mo, hindi ko pa alam? Akala mo, hindi ko pa alam? Kompleto ako sa screenshot! Ha? Pinagbibintangan mo na naman ako. Hindi ako. Diyan ka magaling eh, ha? Magaling talaga ako. Kasi ikaw wala kang kwenta magtago. Nahuhuli ko lahat. Pwede ba? Pwede ba tumigil ka? Ha? Dexter, huwag mo na kang mahirap. Pumili ka na lang sa babaeng yan sa akin. Sa bisyo mo o ako? Barkada mo o ako? Sinabi ko na sa'yo, wala na mamigitan sa amin ng Mina na yon. Kaibigan ko lang yon. Sino pa si Mina? Ha? Yun nga yun, Iba pa kaibigan yun? ko lang yun. Iba pa yung Mina? Kaibigan- Iba pa si Jacqueline? Ha? Kaibigan- So marami pala! Kaibigan ko lang yun. Si Glory, kaibigan ko lang din yun. Ano ba? Ha? Dexter, kailangan Si mo Daisy. magbabago. Apat na Kaibigan- buwan na yung tiyan ko, Dexter. Maawa ka naman sa akin. Bataong tao na to! Hindi ka ba nahihiya? Naririnig dyan na nag-aaway tayo. Stress yung mama. Aray. Dexter. Aray ko. Dexter, dinudugo ako. Dexter. Tara, dali kita sa ospital. Dok, kumusta po siya, Dok? Ikaw ba yung mister? Opo, Dok. Dok, kamusta mo yung baby ko? Basta mo yung sabihin niyo po na okay yung baby ko. Dok, please sabihin mo okay lang yung baby ko. Sorry for the bad news, ma'am, sir, pero hindi kinaya ng baby nyo. Ano pong ibig niyo sabihin? Wala na po siya, ma'am, sir. Anong ginawa mo sa kanya, Dok? Wala akong ginawa sa kanya, ma'am. Talagang ayaw na niya kasi sabi niya na-stress daw siya sa inyo. Puro kayo away. Paano niyo po nalaman? Na-feel ko yung baby. Palagi ko napapaanak, di ba? Kaya, ma'am, sorry, ma'am. Wala na po magagawa ng paraan. Dok, First baby ko yun, Dok eh. Baby ko yun eh. Dok, baka pwede pa i-incubate? Wala talaga, sir. Wala na siyang buhay. Kasalanan Ay, po niya. Yung lalaking po yung kita niyo po yan. Kasalanan po niya yun na kaya namatay yung anak ko. Kasalanan niya, Dok. Dok, siya may kasalanan sa Ma'am, sisihin mo. Ma'am, tumigil ka na, ma'am. Baka mabinat po kayo. Ano ba? Ano ba? Wala nang mangyayari kahit mapabinat ako! Wala na yung anak ko! Ma'am, tumigil po kayo. Baka mabinat yung kabilang pasyente. Sila yun. Ikaw naman nagdadrama na yung maiyak na pag ganun na eh. Eh, sila kasi yung mabibinat sa ingay mo, ma'am. Sorry, ma'am. Sige, maiwan ko na po kayo. Huwag mo kaming iwan, Dok. Mamamatay ako, Dok. Ayoko madamay. Dexter, narinig mo yun? Wala na yung anak ko. Dahil sa kagagawan mo. Dahil sa kagagawan mo. Tarantado ka. Kayo ka. Susunod. Hindi kita makakalimutan. Gago ka. Mamatay ka na. Jessica. Mamatay ka na! Mamatay ka na! Makalipas po ang ilang linggo. Gusto ni Dexter ayusin ang lahat. Pero Please, magbabago na ako. Please.
Ano Huwag yun? mo naman gawin sa akin to. Ano yun? Ano yun? Magbabago na ako, pangako. Hindi na ako Magbabago gagamit. ka na. Magbabago ka na. Dada mo, hindi na sa... Hindi ka na Ayusin ko magbabarkada. Hindi na. Pipiliin mo na ako kaysa sa kanila. Oo, ikaw na. Ikaw rin pipiliin ko. Pipiliin mo na yung baby ko. Baby natin. Oo, pipiliin ko na. Magbabago ka na. Magbabago na ako, pangako. Tarantado ka pala! Ang kapal na mukha mo! Ha? Para saan pa yung pagbabago mo? Wala na yung anak ko! Ha? Para saan pa? Tarantado! Oo, Kapal na mukha mo! deserve ko yan. Talaga! Deserve ko yan. Talaga! Alam mo, sana ikaw na lang namatay! Sana ikaw na lang! Hindi deserve ng bata na walang kamalay-malay! Umalis ka sa harap ko. Please, ayusin natin. Pagbilang ko ng 10, umalis ka sa harap ko, kundi ako yung lalayas. Ayusin natin to, Umalis please. ka, ayoko na. Umalis ka o ako alis. Umalis ka sa harapan ko. Umalis ka. Umalis ka! Ah! Umalis ka! Umalis ka! Jessica, Umalis please, ka! Jessica, bigyan Umano, mo naman please! ako ng Ano, please! Wala na yung anak ko nga! Someday Alis! you're gonna realize Mula po noon, ay pinutol ko na lahat ng ugnayan namin ni Dexter. Aminin ko sobrang mahal ko siya, pero tama na. Makalipas po ang 3 taon, nakarecover po ako sa pagkawala ng anak ko. Maganda rin yung trabaho kong nahanap. At isang araw po, habang nagpapagas ako sa may Pasay, nakita ko po si Dexter. Hi, ma'am! Full tank? Opo. Meron kami promo, ma'am! Full tank? Hangin! Oil! Ah, Chaser, ma'am! pultang po 200. Ma'am, wala na full tank 200, ma'am. Mawa ka naman, ma'am. Hindi, di mo dadaan naman sa face card yan. Hindi, gino-joke lang kita. Sige, ma'am, ako bahala. Di mo, dagdagan ko konti, ma'am, mga ilang patak. Ha? Ay, Hindi, sige, ano pa, full tank. Ah. Tapos, diesel baka mali SUV to. Oo nga pala. Sige, ma'am, diesel. Akala ko kerosene. Ay! Saka ano, pangin ako gulong, ha? Sige, ako bahala, ma'am. Ikaw din, bahala, sige. Bakit ba? Manual kasi kami ngayon, ma'am. Nagtitipid kami Anong na. oras tayo matatapos niya? Nagmamadali Tas, ako. Tinatagalan ko, ma'am, para makikita pa rin kita. Asus naman. Ikaw talaga, Bong. Maniwala na ako eh. Tama ba yung nakikita ko? May... Ron James. Dexter? Bakit? Luca. Hindi yan si Dexter. Ang dumi-dumi niya, tsaka may bigote. At tsaka, Ron James. bakit walang damit? Nakabrief lang. Dexter. Bong? Yes, ma'am. Ma'am, okay na po yung... Bong Pogi, Bong Pogi. Thank you, ma'am. Ma'am, isang gulong pa lang yung nabumbahan ko, ma'am. Oo nga, alam May ko tatlo naman. pa at pang-apat yung spare tire. Bong Pogi, sino yan? Yan, ma'am. Yung, may sometimes yan, ma'am. Palagi Baliw siya, baliw Kala siya. niya si Lebron James daw siya at Kaya si nga, Luka shoot ng Doncic shoot, daw siya, oh. Shadow, basketball siya, oh. Trish! Bong, pwede ba tanong? Alam mo yung pangalan niya?
Ma'am, di ko alam anong pangalan niya, ma'am, pero... Tanong mo nga kung siya si Dexter. Tanong mo lang. Tanong- Bay! Bay! Ikaw si Dexter, Bay! Ah! Ako si Lebron. Ay, Lebron James! dito. Saan yung nakatira? Ma'am, biglaan ang nandito, ma'am, pero di ko kilala yan, ma'am. Pero Pero, dito lang siya tumatambay kasi ba't nakabrief lang yan siya? At saka, May ang short dumi niya. yan kanina, ma'am. Mihi na naman siguro yan doon. So, may something talaga siya? May sometime siya? Ma'am, sa tingin mo, ma'am... Parang may sometimes dito si ma'am eh. Bagay na bagay itong dalawang to. Sa tingin mo may matinong lalaki, ma'am, mag-Lebron James dyan at Luka dyan? Luko-luko, ma'am! Lebron James for 3! Dexter! Dexter! Bakit? Sino yan? Bong, sumagot siya sa... Parang naalala ko nga, ma'am, Dexter daw siya. Pero mas gusto daw niya tawagin siyang Lebron James. Kaya siya basketball dyan. Tanungin mo ako ilang taon na siya? Bay, ilang taon ka na, Bay? 35. 35 daw, ma'am, 35. Kaedad niya yung asawa ko, Bong. Yung ex ko. Tsaka kamukhang kamukha niya. Ah, Tsaka alam ko yung size niya nakabakat. ma'am, grabe ka, ma'am. Nakita mo pa yun, ma'am? O, syempre. Sinukat Asawa ko rin na, ma'am. Mas malaki pa rin yan sa akin, ma'am. Ah, wait lang, sorry. Feeling ko kasi, Bong, asawa ko, yan yung ex ko. Sigurad. Ma'am, ayan o, tignan mo, may nagbigay na matandang babae. Palagi Dexter. siya binibigyan ng matandang babae na yan. Dexter. Eto, condom. Mag-condom. Condom. Salamat po. Oo. Lebron James! Sige, eto Lebron James! eto mga tirang bututo ng ng buto namin. Salamat po, salamat po. Oo. Step back, Luka! Bong, bakit di nyo siya pinapakuha sa LGU? Ma'am, di naman siya taga dito, ma'am eh. Kaya Hindi nga, siya taga dapat Pasay, ma'am itawag eh. nyo sa LGU ng Pasay. Mama, idea mo, tawagan mo. Inutosan mo, ang dami kong gagawin dito, ma'am eh. Ha? Hindi, syempre, di ba concern si... Sige, akong tatawag. Feeling ko talaga kasi si Dexter na yan. Lebron James! Dexter, ano nangyari sa'yo? Dexter! Dexter! Kawawa naman si Dexter. Dexter! Hello? Hello? Opo. Dito po yung sa may papakuha po sana ako. Opo. Please tulungan niyo po siya. DSWD, opo. Sige po. I can lie next to you.